Iginiit ni Senador Panfilo Lacson na dapat magka-access sa listahan ng high-value targets si Vice President Lenny Robredo. May ulat on the spot si Cecil Villarosa. Cecil! Rafi, nagbubunyi umano ang mga drug lords sa nangyayari ngayon sa kampanya ng gobyerno laban sa illegal na droga. Ginawa ni Senador Panfilo Lacson ang pahayag sa gitna nga ng issue sa pagitan nitong si Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Lenny Robredo. Nauna lang kasing sinabi nitong si Pangulong Duterte na hindi niya pinagkakatiwalaan si Robredo na kanyang itinalaga bilang co-chairperson ng Interagency Council Against Illegal Drugs o ICAD. Para kay Lacson, mabibigo lamang si Robredo sa kanyang mandato dahil mahirap gampanan ang isang responsibilidad ng walang pinagmumulan na authority o kapangyarihan. Mas mainam umano na sabihin na lang daw ng direkta kay Robredo na umalis na ito sa pwesto. Naniniwala rin si Lacson na mahalagang mabigyan ng access si Robredo sa listahan ng high-value targets sa kampanya nga ng gobyerno laban sa illegal na droga para mapag-aralan nito ang mga pulisiya na kanyang ipatutupad sa kampanya. Kahit pangaraw hindi bilang co-chair ng ICAD, bilang ikalawang pinakamataas na opisyal sa bansa, nararapat lamang umano na magkaroon ng access sa mga drug personalities o sa listahan ng mga drug personalities itong Vice Presidente. Wala rin daw pangailangan para siya idirektang magkaroon ng partisipasyon sa aktwal na operasyon gaya ng mga drug raid dahil ang pagbalangkas sa pulisiya at paglalatak ng direksyon sa anti-drugs campaign ang dapat daw na gawin nitong si Vice President Robredo. Untenable yung position pag ganyan ang situation. Kasi nandiyan ka sa position and the appointing authority does not trust you. Katunayan, di ba one reason for kicking out an appointee, a presidential appointee is loss of confidence, di ba? So kulang na lang sabihin kasi dineclare na wala akong tiwala sa'yo. Inexpect natin kasunod doon, umalis ka na dyan. Kasi wala akong tiwala sa'yo. Distraction ito. And this is a big distraction. So pag may ganyan, sino ba yung nagbubunyi? E di yung mga drug lords na nag-aaway sila doon, medyo hindi tayo napapansin ngayon. Dagdag pa ni Lacson, Rafi, dapat daw simula pa lamang. Nilinaw na nitong si Robredo mula kay Pangulong Duterte kung hanggang saan ang extent o kung hanggang saan ang saklaw ng kanyang kapangyarihan at kung ano ang partikular na mandato na kanyang gagampanan sa kanyang pag-upo sa ICAD. At live mula dito sa Senado. Balik sa inyo, Rafi. Maraming salamat, Cecil Villarosa.